Amen. A wonderful and blessed evening. We'll welcome you to our prayer meeting service to our beloved Senior Pastor. Pinabati po natin, of course, Pastor Pro VR Cadelinya. Let's continue to pray mga kapatid. Palakpakan po natin sila. Of course, sa ating mahal na patriarch, also Pastor June. Ayan, binabati din po natin ang ating mga pastors, preachers, members, and to all who are tuned in this evening. Magandang gabi po sa ating lahat. Now, let us stand together and let us all rejoice for the goodness of God as we worship and sing our first song, Revive Us Again. Let's start our singing by asking God to renew our hearts. Amen. On the first verse, ready now, sing. We praise thee, O God, for the Son of thy love, for Jesus who died and is now one above. Hallelujah, thine the glory. Hallelujah, amen. Hallelujah, thine the glory. Revive us again. On the second verse, we praise thee, O God. Song, He lives within our hearts. Praise God, He lives with every believer's heart. Sing with our hearts as we sing this song. Amen. On the first verse, I serve a risen Savior. Sing the words today. I know that He is living, whatever man may say. Now I see His hand of mercy, I hear His voice of cheer, and just the time I need Him is always. Amen. He lives
grace greater than all our sin and shame. Let us magnify His name as we sing Wonderful Grace of Jesus. Amen. On the first verse, wonderful grace of Jesus, greater than all our sin. How shall my darkness hide? First of grace within. How now? Taking away my burden, setting my spirit free, for the wonderful grace of Jesus reaches me now. Wonderful the matchless grace of Jesus, deeper than the mighty rolling sea, higher than the mountains, farther than the fountain, all sufficient grace for me. Broader than the scope of my transgressions, greater far than all my sin and shame. Oh, magnify the precious name of Jesus. Praise His name. Sing it now. Wonderful grace of Jesus, reaching to all the lost. Why I have been pardoned, saved to the uttermost. Chains have been torn asunder, leaving me liberty. For the wonderful grace of Jesus reaches me. The verse now. Wonderful the matchless grace of Jesus, deeper than the mighty rolling sea, higher than the mountains, farther than the fountain, all sufficient grace for even me, broader than the sum of my transgressions, greater far than all my sin and shame. Oh, magnify the precious name of Jesus. Praise His name. Give it all the church. Wonderful grace of Jesus, reaching the lost in found. By His transforming power, making you clustered down. Purchase in peace and heaven for all eternity. And the wonderful grace of Jesus reaches me. Wonderful the matchless grace of Jesus, deeper than the mighty rolling sea, higher than the mountains, sparkling like a fountain, all sufficient grace for even me, broader than the sum of my transgressions, greater far than all my sin and shame. Oh, magnify the precious name of Jesus. Praise His name. All of God's people say, praise the Lord. Let's grab our Bibles and let us have our Bible reading and opening prayer. Amen. Thank you, Patpat. First of all, I praise and thank God for this privilege to lead the Bible reading and opening prayer tonight. Thank you din po and good evening po, Pastor Ruby and Ma'am Kay, our patriarch, Pastor June and Ma'am Cora, Pastor Bear, good evening, and Pastor Dennis, and all to preachers ken kada kay amin kakabsat na imbag nga rabiyo. Let's all open our Bible kakabsat in the book of Psalms, Psalms 13.
Psalms 13, page 663 kakabsat, titi Pi Bible tayo. 663. We'll be reading the whole chapter kakabsat, 1 to 6. Let's all read in Ilocano kakabsat. Verse 1. Kasano ti kapaot ti alipatenak o apo, agnanayon. Kasano ti kapaot ti panangilingid mo kanyak itarupam. Kasano ti kapaot ti panangawat kunto ti bagbaga ito'y kararwak. Nga adda lang dingit to'y pusok itinaldaw. Kasano ti kapaot ti kabusor ko ang nagtanok ngem siyak. Imutek-tekan kadi denggenak. O apo, Diyos ko. Silawam dagitoy matak. Dilakit di maturog titurog ni patay. Dilakit di tati kabusor ko kunana nagbalyagon ken kawana. Ken dagiti magriribok kanyak agragsakda no mapaksyatak. Yem siyak namnamaak iti kinang mga asim. Tuy pusok agragrag o iti pinangisalakan mo. Kankanta akto iti apo, gaputi bubuslon anang taripato kanyak. Amen. Let's pray kakapsat. Our Father in heaven, thank you Lord God for this day. And thank you, Lord, for the promises of your word, reminding us that we have a gracious, merciful God, a God who is loving, always guiding, and always listening. Lord, we pray that you once again listen to your people as we pour our hearts in prayer for the brethren and for the whole church. And as we humbly come before your throne of grace tonight, grant us a humble and obedient heart as we wait for your loving guidance and answer. Please bless our pastor also, dear Lord God, as he preach again your word. Strengthen him. Use him again, Apo, dear Lord God. Use him mightily, dear Lord God, to reprove, rebuke, and guide us toward your will, dear Lord God. Anoint him, Lord, and give him divine utterance. May we let the Holy Spirit also to do its work to us, dear Lord God, as we listen. Please bless our internet connection and electricity also, dear Lord God, that your word may be preached smoothly uninterrupted by your grace. Please bless all the parts of our prayer meeting tonight, and please guide us, Apo, dear Lord God. All this we pray in Jesus' name. Amen. Welcome to our prayer meeting, kakabsat. You may be seated. This time, we are excited to have our prayer time. So this time po, find a partner and let's pray for the list. Let's include our beloved pastor as they are now in Manila right now. And they will be traveling tomorrow sa Tuguegarao for the World Missions Conference ng Northside Baptist Church, Tuguegarao. Wherein, ang beloved pastor po natin ay isang guest speaker. So let us continue to pray for their safety na papunta ng Tuguegarao, his health, and also kakabsat the wisdom nga itetiapo kanya na. Are we all ready? Let's have our prayer time.
Amen. Did you enjoy our prayer time, kakabsat? Let's continue to pray for our beloved pastor. October 3 will be the World Missions Conference sa NBC Tuguegarao. That's Friday po, kakabsat. And also next week, Europe trip ng ating beloved pastor and Ma'am Kay. So let's continue to pray for their safety. And almost ready na po ang mga kinakailangan po nila papunta ng Europe. And let's pray na maging victorious ang ating mission trip, kakabsat. Yan, atin kasi we are part of the HBBC family. This time, we'll be acknowledging our celebrants. Last September 29, Monday, birthday po ni Sir Jerome Kakal. September 30, last Tuesday, yesterday, birthday po ni Ma'am Nomi Anagaran from Apari. And today, October 1, birthday po ni Sir Melvin Amigo ng HBBC Bacara. Brother Renzo Afaga, Ma'am Evangeline Baile of Pasukin, and Brother Elizard Galam of HBBC Hawaii. Ayan. Birthday po ni Brother Renzo. Birthday po, agpaala po so na dingato, spaghetti. Nangisit, waya nga lang kakamsan. This time, we'd like to acknowledge also our beloved Patriarch Pastor June and Ma'am Cora. And also, present on site, we have HBBC Main, Bacara, and Lawag. Yan, kasi they are experiencing connectivity issues around the area. So, instructed by our beloved pastor na dito po sila mag-attend in tonight's service. This time po, I would like to acknowledge also HBBC Pasukin. Yan, good evening po. Also, HBBC Claveria. Yan, good evening po, good evening, good evening. Lasam Outreach. Good evening po. HBBC Apari. Good evening po. Dingras, HBBC Dingras. Yan. Good evening po, HBBC Batak Paway Outreach. Also, tingnan natin lahat ng nasa Zoom. We have in Canada, Ma'am Riza Akebay and Ma'am Raquel Agunoy. From Dubai, we have Ma'am Cecil Acoin. Local, we have Ma'am Martinez family, Ma'am Catre Bolido, Ma'am Aubrey Kemi, Ma'am Mila Rosete, Brother J.M. Natividad, and Madam Desiree Madamba. Why don't we all stand together and let's sing our welcome song? There's a Christian welcome here. Amen. Let's go around. Let us sing our welcome song. There is a welcome here. Amen. Ready now. There's a welcome here. There's a welcome here. There's a Christian welcome here. Hallelujah. There's a welcome here. There's a welcome here. There's a Christian welcome here. There's a welcome here. There's a welcome here. There's a Christian welcome here. Hallelujah. There's a welcome here. There's a welcome here. There's a Christian welcome here. There's a welcome here. There's a welcome here. There's a Christian welcome here. Hallelujah. There's a welcome here. There's a welcome here. There's a Christian welcome here. Amen. Remain standing. Let us sing. Where could I go but to the Lord? Amen. Let's sing with our hearts as we sing this song. Where could I go but to the Lord? Ready now, living below on the first now. Living below in this so sinful world. Hardly a
be seated and let us listen to the kids choir and they will sing Trust Him and Obey. His love will sail forever, bright and shining, strong and free, like a love of peace and safety on the sea of you and me. Through the eyes of all the ages, those stars tired of sailing on their own find rest inside the shadow. That's why Calvary's love across their souls. Calvary's love, Calvary's love, priceless gift, Christ makes us worthy of the deepest sin can rise as the love, Calvary's love. Calvary's love can heal the spirit
Life is crushed and cast aside, and redeemed till heaven's promise fills with joy once empty us. So desire to tell the story of love that loved enough to die, burns away all other passion, fed by Calvary's love, because of our Calvary's love, Calvary's love, priceless gift, Christ makes us worthy of the deepest sin can wash us alone. Calvary's love, Calvary's love, Calvary's love, priceless gift, Christ makes us worthy of the deepest sin can wash us alone. Calvary's love.
Amen. Praise the Lord. Thank you so much. Joint choir, let's stand together. Let us sing that song, Redeemed. How I love to proclaim it. Sing with our hearts as we sing Redeemed. How I love to proclaim it. Amen. Sing on the first and the last. Redeemed. How I love to proclaim it. Redeemed by the blood of the Lamb. Redeemed through His infinite mercy. His covenant forever I am. Redeemed, redeemed, redeemed by the blood of the Lamb. Redeemed, redeemed. His covenant forever I am. I know I shall see in His beauty the bigness so I delight. Who lovingly guarded my footsteps and given me songs in my heart. Redeemed, redeemed by the blood of the Lamb. Redeemed, redeemed. His covenant forever I am. Let us sing another song before we hear the message this evening. I'm blessed and I know that I am. Amen. Ready on the first now. I'm blessed and I know that I am because Jesus took control of my life. Now I'm blessed and I know that I am because He promised to give me a new life. I'm blessed because He walks with me and leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, my friend? I'm blessed, I'm blessed. Sing it one more time. I'm blessed, and I know that I am because Jesus took control of my life. I'm blessed, and I know that I am because He promised to give me a new life. I'm blessed because He walks with me and leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, my friend? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Let's all remain standing. Let us welcome the resident pastor of HBBC Pasukin, Pastor Ver Sabaya, to preach us God's word. Amen. Thank you, Patpat. Good evening, everyone. Thank you for this privilege, Pastor Proby. And let's continue to pray for Pastor Dennis. He is suffering from asthma as of now, that the Lord will continue to strengthen him. Amen. So, kararag tayo, kakabsat. Lord, we thank you for tonight that you have gathered us once again in this house of worship at sa lahat ng mga kapatiran na nasa kanilang mga bahay-sambahan, sa mga bahay, o kung nasa man sila, Panginoon, I pray that may you please bless them as we join together in worshiping you in truth and in spirit, in singing, praising you, and in studying your word. And I pray that may you please bless our time together, the lesson that we are going to learn or discuss tonight. I pray nga si Kapo timang tulong, isag tumunggal maysa, mangipakaawat apo kada kami, kan mangtad apo iti parabor kan sirib, na mapagbiyagan. Strengthen mo apo iti adipon mo, kadagito iti kararag ko iti nagan ni po mi Jesus. Amen. May please be seated. Thank you very much. Last Wednesday prayer meeting, ay natalakay po natin sa pamamagitan ng ating senior pastor yung mga bagay na kinakailangan hindi maging negotiable sa buhay po natin bilang isang mananampalataya. Atin pong napag-aralan at napagtanto
na may mga bagay talaga na kinakailangang that needs not to be negotiable. Una sa lahat, nakita natin ang salita ng Diyos na kailanman ay dapat ito'y hindi maging non-negotiable. This is where we will going to put and base our faith and our practice. And it will serve as our final authority in life. And also, we have seen that the Lordship of the Lord Jesus Christ is also a non-negotiable in our life as a Christian. Yes, it is really true that with these things that are considered non-negotiable sa buhay natin, kung minsan ay dumarating sa punto na tayo po'y nasusubok at kung minsan naman ay ang ating kalaban na si Satanas, kung minsan ay binibigyan tayo ng temptasyon upang sa gayon ang mga bagay na ito na non-negotiable ay kung minsan ay naiko-compromise po natin. That is the reason why this evening, I hope and I pray that the lesson that I will be sharing to you will help us and help each and every one of us so that these things that are non-negotiable will still become non-negotiable. And if there are times na ang ating katawan ay manghina, ang ating mga pananampalataya ay manghina sa pamamagitan ng mga impluensya ng mga nasa sa ating mga paligid, I hope that we will remember and we will consider this message. That's the reason why tonight I will share to you the lesson how to handle what's handling you. Because sometimes if we will allow things to handle us, these non-negotiable things kung minsan ay naikukompromiso. That's the reason why sa gabing ito, pag-aaralan po natin kung paano natin i-handle yung mga bagay na kung minsan ay sila yung humahawak sa atin at naikukompromiso yung mga bagay na mahalaga sa buhay po natin. Ating pong tignan sa salita ng Diyos na matatagpuan sa aklat ni Mateo sa ika-11 kapitulo, 28 talata at basahin po natin. Ang sabi ng Bible sa Ilocano, babasahin ko po, "Umay kayo kanyak da kayo amin nga grigrigat, ken madadagsenan, tapaginanaen kayo. Alaen nyo ti sangulko kada kayo, ket agsursuro kayo kanyak, tasyak na maak, ken napakumbabaak, iti panagpuspusok, ket makasarak kayto iti inana, ama ipaay kadagiti kararwayo." So sa mga dalawang talata na ating nabasa sa gabing ito, ay hindi lamang natin makikita o expect the promise that the Lord has given to us, but we can also see the example of the Lord Jesus Christ on how to handle and face these things that sometimes handling our lives. Now, my point in this area is this. Una, we must identify yung mga bagay na kung minsan ay nag-handle sa atin, mga bagay na kung minsan ay nagde-deviate, nagde-depart sa atin sa mga bagay na mahalaga sa buhay natin. We must be able to identify these things upang sa gayon, yung mga mahalagang bagay ay manatiling mahalaga sa buhay natin. At yung mga bagay na kung minsan ay umaagaw sa mga bagay na mahalaga sa atin ay kinakailangan nating masapul nga dagitoy ket maiwaksi ken maikat iti panagbiag tayo. So there are things, sometimes burdens, troubles, all right? Kat dagitoy iti kang runaan nga mangtengel kada tayo, tapno iti kasta ket may kompromiso tayo, digijay banag nga napateg iti panagbiag tayo. That's the reason why sa talatang binasa natin or nabasa natin, ito ay nagpapatunay at nagpapahiwatig po sa atin na mayroon po tayong Diyos na pwede nating lapitan sa anumang oras. Na ang sabi dito,
datayo nga agrigrigat, wano sinuman nga agrigrigat ken madadagsenan, kat mapanlaeng kengkwana, kat maadan isuna iti inanan. Kat ito'y nga kunana, alaen nyo ti sangol ko kada kayo, kat agsursuro kayo. Okay? Kanyak tasyak na emaak, ken napakumbabaak iti panagpuspusok. So dito'y nga makita tayo, dagito'y kababalin ni Apo tayong Jesucristo, iti panangsango ken pananghendel tayo kadagito'y banag iti panagbiag tayo. We must handle them with meekness and lowliness in heart. So that is one thing nga dapat nga masursuro kan may aplikar tayo iti panagbiag tayo, because if we will handle these things that are handling us in a way that the flesh will handle it, alright, ang mangyayari niyan, imbes na maayos, ay baka pwede pa itong mas maging lumala. God will allow things to enter in our lives that sometimes we feel it will devastate us. Ang akala natin kung minsan ay para tayo ay masaktan, para tayo ay masira. But the Lord does it in order for us to grow us and teach us more about Him. Meron po akong naalala, at kung kayo po'y naalala nyo rin, na ang sabi ng ating pastor, mga bagay na nangyayari o dumadating sa buhay po natin, mapayan ay pagsubok man o anumang bagay yan, ay ito ay isang bagay na tumutulong para nang sa gayon ay lumaguo tayo sa pananampalataya at sa kanyang biyaya. And not only that, not only we grow in faith and we grow in grace, but also the more that we know about Him. Mas lumalalim pa yung pagkakakilala natin sa ating Panginoon, mas lalo pang tumitibay ang ating relasyon sa mga bagay-bagay na ito sa buhay natin. So, hindi po natin kinakailangang i-allow yung mga bagay na ito na siya yung humawak ho sa atin. Bagkos hayaan natin na sa kagitnaan ng mga bagay na ito, kung nasaan man tayo, hayaan natin na ang Panginoon ang siyang humawak sa atin. We must not allow these things, these trials, these burdens, or whatever is that to hold us. Instead, we must allow God to hold us in overcoming these things that handles us. We all know that trouble and trials are part of our daily lives. Bahagi na yan ng buhay natin sa araw-araw. Hindi na natin maitatanggal yan. Given na yan. So, sabi nga ng pastor natin, huwag mo nang problemahin yan. Kinakailangan ang isipin natin ay kung paano natin masusolusyonan, paano natin makikita at may experience ang biyaya ng Diyos as we overcome on those problems that we are going through. So nakita natin at alam natin kung paano ang buhay ni Job, alright, ay nadanas niya yung mga pagsubok na ito, but still, at the end of it, ang sabi ng Panginoon, yakunana, sila lamu-lamu ak nga naggapu iti Diyos, sila lamu-lamu ak tumot lang ag sublikang kwa na, idaydayaw ko itinagan na. And also, we have also learned the Lord Jesus Christ, okay, in His life during His earthly ministry, all these things that we are experiencing now in the flesh, I believe that Jesus Christ Himself experienced too, and more than that. But still, these things are what we call, and we need to remember that there's no such things that are permanent. They will just come and they will also go. So ang dapat na matutunan natin dito, wag natin isipin, wag nating damdamin yung mga bagay na pwedeng maidulot sa atin ng mga bagay nito, mga pasakit na ito na dumarating sa buhay natin, na ina-overcome natin, wag nating isipin yon, bahagi lahat yan. Ang isipin po natin ay kung paano tayo lalago, paano tayo magmamature, paano tayo mas lalo pang lumalim ang ating pagkakaunawa at pagmamahal sa ating Panginoon at matuto sa mga bagay na ito na dumarating sa buhay po natin. Felix Neff once said, "A Christian without affliction is like a soldier only
on a parade. Because if we try to realize and study this quotation, a soldier is not called just to go into a parade, but a soldier was called or commissioned, all right, for a battle or for a warfare. So meaning to say, sa bawat buhay, araw-araw ng sundalo, palaging ang sinasabi, yung isang paa ay nasa hukay na. Alright? So katulad din ng isang Kristiyano, ang buhay ng Kristiyano is not a bed of roses. Ang buhay ng Kristiyano is not a comfort life. It is an everyday warfare. Alright? That's why we experience affliction. Okay? So if we realize this reality in our Christian life, kinakailangan nating maging handa, maging matatag sa anumang bagay na pwedeng mangyari sa buhay po natin. So with this single verse, a short, little, simple verse, Jesus gives us a clear teaching on what to do with our burdens and how to handle things that are handling us. So paano po nating i-handle yung mga bagay na pwedeng umawak sa ating buhay upang sa gayon kung minsan we divert, we deviate from the things that are non-negotiable in our lives. Number one, we need to take our burdens to the right place. Kinakailangan yung mga pabigat po sa buhay natin ay kinakailangan dalhin natin yon sa tamang lugar. Alright? So, saan lugar dapat nararapat ang ating mga burden? Pero bago po natin sagutin ang tanong na yan, tignan po muna natin kung ano yung mga bagay kung minsan ay we are deceived to bring our burdens in these following areas, and sometimes instead of making it lighter, it will becoming more heavier in our lives. So ito yung mga bagay-bagay kung minsan dinadala po natin o kung minsan kadalasan dinadala natin ang ating mga pabigat sa buhay. And I am telling you, these are the wrong place. And then I will tell you why. Number one, sometimes we take our burdens in fretting. All right? But it is said here that fretting will not help us. All right? Most people take their burdens here. Tama po yun. Okay? Yung pag-worry po natin, di pa nagdanag natin. Alright? Numaminsan, isot ka adwan ng agpanuray iti panagbiag tayo, kakabsat. Di pa nagdanag tayo. No adada dagiti banag nga panakasuot tayo. Adda dagiti banag nga tisauti apo nga padasen tayo nga pagbiagan ti panagbiag tayo. Adda dagiti banag nga panangpalubos tay iti apo nga iso ti mangituray ti panagbiag tayo. Ket no dadduma maumsi tayo. No dadduma ket mausig tayo. Babaen ti panagbiag tayo kadagitoy nga non-negotiable ti panagbiag tayo. So nga no maminsan umay kadatay ti panakaupay, umay kadatay ti panagdanag, baka ti lakid di mapukaw tayo dagiti gagayem tayo, mapukaw tayo dagiti banag gamang parparagsak kada tayo, but it is said here that fretting will not help us. That's the reason why our burden must not be put into worries. Hantay dapat nga pagdanagan dagitoy kakabsat. Tatigapuna daytoy iti lugar nga saan nga umiso nga mabalin nga pangikabilan tayo kadagiti pagdanagan tayo iti panagbiag. And by the way, we are forbidden as Christians to worry. All right? So if we try to look what the Bible says in Philippians chapter 4 verse 6, okay? Philippians chapter 4 verse 6. So no kitaan tayo kadagiti screen tayo at dayta dayjay Englishen ngem kayat ko nga basaan iti Ilocano ket kasto iti kunana. Di kayo madanagan iti uray anya. Iti English kunana dijay, all right? But be careful for nothing, but in everything. Pag sinabi mong everything, sa lahat ng bagay. So ibig sabihin, hindi lamang isa, kundi sa lahat ng bagay. Alright? Iti uray anya, nudiket dagiti isu amin, babaen iti kararag ken ar-araraw, agraman panagyaman, may pakaamu kuma dagiti
daw dawat yu iti Diyos. So daytoy nga lugar nga saan nga tumutop iti biyag ti maysa nga Kristiyano nga pangikabilan na dagiti dadagsen na nga isu iti panagdanag ditoy nga bersikulo nalawag ti panangibaga ni Apostol Pablo nga saan nga nasken nga dijay ti pangikabilan tayo. Han nga rumbeng nga dijay ti pangikabilan tayo. No di ket di adda iti lugar nga dapat nga pangikabilan tayo, dagiti anyaman nga pagdandanagan tayo, na isu iti pangisukwan tayo, kan pangikabilan tayo, dayta ket awan sa bali, no saan nga iti panagkararag. Oo. Tadi ti panagkararag kakabsat, isu dayta ti mangpalagan, kadagiti padagsen tayo. Isu dayjay iti nananay, nga mangpabangar kada tayo. Isu dayjay tinananay nga mangted kada tayo iti bangar ken inanama. Ngano iti pagpanurayan tayo ket ti panagdanag adda iti panagbuteng. No ti pagtanarayan tayo ket iti panagdanag adda iti panakapukaw iti inanama tayo kakabsat. That's the reason why our burdens must not be put into fretting or into worrying because this will never help us. Not only fretting will not help you in relation to our burdens, but also we are warned not to put our burdens on friends. Not only fretting, but also friends will not help you in regards to our burdens. The problem with friends is that they will lie to you. Okay? Why? Because they will allow you to wallow in self-pity and tell you that you have a right to do so. Kung minsan ang kaibigan, alright, kadalasan, they will always agree what you feel and what you say. But the Bible tells us that a real friend will always tell you the truth even it will hurt you. Ang nakakalungkot sa ngayon, marami tayong mga kaibigan, pero ang tanong, sila ba ay tunay na may malasakit sa iyo? Marami tayong mga kaibigan na kung minsan ito'y mga taong hindi natin namamalayan, hindi natin nakikita, hindi natin totoo at tunay na mapapahalagahan. Kasi kung minsan ang akala natin, yung mga tao o kaibigan na nagsasabi sa atin ng mga katotohanan na kung minsan ay nasasaktan tayo, ang akali natin sila yung mga kaaway po natin. But in reality, when we put and give and bring our burdens to these friends, sometimes it will not pacify, neither lighten our burden, but instead, little by little, bumibigat yan at bumibigat. At ang nangyayari niyan, inilalayo niya tayo sa mga bagay at totoong dapat nakalalagyan ng ating mga burden sa buhay, which is yung panalangin. Ang nangyayari niyan, pag naumpisahan mo nang makausap yung kaibigan mo, alright, di tumatagal, you spend more time on your friend. And sometimes, the more you spend time on your friend, dealing with your burdens, problems, and sympathies, nakakalimutan mo na ang Panginoon at panalangin. Kaya ang nangyayari niyan, darating yung punto ng your lordship ng Panginoon sa buhay mo, nawawala na, napapalitan na ng pagkaibigan mo. So ang nangyayari niyan, sa isip mo, mahal ako ng kaibigan ko. Walang ibang nagmamahal sa akin kung hindi ang aking kaibigan. Siya lang kasi ang may oras na pwedeng makinig sa akin, makinig sa problema ko, makinig sa mga bagay na nararamdaman ko. Pero ang tanong, naipanalangin mo na ba? Nasabi mo na ba sa Panginoon? Yan yung tanong. Kasi ang magiging problema nito, alright, if you experience the goodness and the closeness of your friend, the moment you have poured out your heart to him or to her, mangyayari niyan, malalayo ka sa Panginoon, mawawala na yung essence ng prayer sa buhay mo. At ang mangyayari niyan, yung lordship ng Panginoong Jesucristo sa buhay mo,
May sasakripisyo na. Why? Because you are more acknowledging the presence of your friend in your life in the midst of those problems and burdens you are experiencing. But I will tell you, sabi nga ng awit, kaimbagan agayem ni Jesus. Anong sabi ng Bible sa Proverbs 27:6? Sabi ng Bible sa Proverbs 27:6, right? Nandun na sa screen yung English, pero sabi ng Bible dito sa Ilocano, Proverbs 27:6. Matalek dagiti panang dunor ti maysa nga gayem, ngem dagiti agep ti kabusor ket makaallilaw da. Right? Faithful are the wounds of a friend, but the kisses of an enemy are deceitful. Sa mga babae dyan, mahilig magbeso-beso. Sa mga lalaki, may bang nagbeso-beso dyan? Mag-ingat kayo sa mga kabeso-beso ninyo. Alright? Baka yan ay beso-beso ni Judas. Okay? Pero my point here is this. Hindi mo pwedeng ipagpalit ang Panginoon. Hindi mo pwedeng ipagpalit yung 2 oras, 3 oras na pag-uusap sa kaibigan mo sa panalangin. Yeah. Kasi kung minsan, alright, kinakailangan po nating i-develop yung ating relationship sa Panginoon. Okay? So fretting will not help us, friends will not help us, but needless to say, we must be thankful to God also that God has given us really friends, faithful friends, who are always there, faithful and true to you. That even as I have said a while ago, that even they know that it will hurt you, they will always tell you the truth. Right? So, pag may mga kaibigan ka na sinasabi yung kamalian mo at alam na masasaktan ka, pero pinagsasabihan ka pa rin, magpasalamat ka sa Panginoon at merong mga taong ganito na ipinagkaloob sa buhay mo. At ito yung mga tao na kinakailangan mong wag mong iwan, wag mong ipagpalit kanino man. Because bibihira ka ng makakita ng mga ganitong tao at bibihira ka ng makahanap ng mga ganitong tao. Alright? So, well, sometimes even friends will not help us, but we need to be thankful also for this God-given friend who are really real, alright, totoo at tapat sa iyo. Not only fretting will not help us, friends will not help us. Fleeing will not help us also where we put our burdens. When we say fleeing, yung tinatakasan mo, yung inaawasan mo. Alam niyo kung minsan, sa boxing daw o kahit na anong labanan, kahit alam mong no match ka, kung hinarap mo yung opponent mo, there is still a chance of winning. But when you don't face your opponent, win by default, you no longer have any inch of winning the moment that you escape or you flee from facing your opponent in life. Kaya kung minsan, let me just tell each and every one of us, gaano man kalaki yung problema na hinaharap mo sa ngayon. Gagulayat man yan, gatore man ng mga tower ng mga site ngayon, alright? Gaano man kalaki yung problema o yung hinaharap mo sa ngayon, huwag mong takasan yan. Harapin mo. Bakit? The moment you face that, you are not the one facing it. You are not the one fighting for it, but it is the God who are in you. And remember this, that's not the only time na ang Panginoon ay nakasama mo sa mga battle sa buhay mo.
marami na kayong marami ng mga battle sa buhay na pinagsamahan kayo ng Panginoon. Naalala niyo si David nung nakaharap niya si Goliath? Hindi niya tinignan si Goliath eh. Pero anong sabi niya? Anong naisip niya? Naisip ni David kung paano siya tinulungan ng Diyos at iniligtas sa mga pangil ng uso nung siya ay nag-aalaga pa lamang ng tupa ng kanyang tatay. There is nothing wrong of when you face Goliaths in your life, you have to remember how the Lord enable you, fighted for you during your past battles in life. At ang sabi nga ni David, nung nabalinanak na hindi klik iti Diyos, kadagiti pangil, kan kadagiti karamot, kan kadagiti kinapigsa, kadagiti nga animal, iti naglabas, kabalinan nakbat nga ilasat, kideto nga higante, kasangsang wakitat. Why? Because the Lord will never change. That's why, just face it and allow God to fight for you. And then, not only fretting, friends, fleeing, but one thing also that will not help us because we put this in the wrong place is fighting will not help you. So halos kapareho sila ng fleeing because sometimes maraming mga tao na nabubuhay sa denial. Alright? Sinasabi nila na kaya ko to, pero kung minsan kinakaya na lang. Alam nyo, alam natin kung ano ang hangganan natin. At alam din natin na alam yan ng Panginoon. Alright? Ano pa yung halaga na kung alam na natin at nararamdaman na natin na nanghihina na tayo, ay hindi pa tayo pumupunta sa Panginoon. Ay hindi pa natin sumasangguni sa Panginoon. Ay hindi pa tayo lumalapit sa Panginoon. That's the reason why there is something that is needful also that we learn to be sensitive not only to the need of our spirit, but also to the need of getting near and approaching the throne of grace. A lot of people try to live in denial and fight what they are called to face. Fighting against what the Lord brings into our life sometimes is dangerous. May mga bagay tayo na ipinaglalaban sa buhay na kung minsan hindi po natin nararamdaman at nakikita, ito pala ay salungat sa mga bagay na pwedeng kaloob at kaluwalhatian ng ating Panginoon. That's the reason why I could say we need to choose what we are fighting for. If we know that that is for the Lord and it is of the Lord, we must not fight for it. Masasaktan lang tayo. Pero kung alam natin na yan ay para sa Panginoon at nang dahil sa Panginoon, matuto nating ipaglaban yan. You know what? Sometimes it is very hard. We are very strong fighting for the wrong things, but we are not too much strong fighting for the right things. Okay? Pastor, ano ibig mong sabihin? Yung mga maling stand, maling emosyon. Sometimes we strongly fight for them. Kahit alam natin na salungat sa kalooban ng Panginoon. Pero napakahirap nating ipaglaban kung ano yung matuwid, ano yung tama, at ano yung para sa Panginoon. That's why in this area, we must see to it and we must ask God for wisdom and discernment that we must learn to fight what is right, not only what is right in our own sight. We must learn to fight the things that we know that will make God happy in our life. It's not only what makes us happy. Okay? So, how to handle what's handling you? We must take our burdens into the right place. We have seen the wrong place that won't help us if ever we will bring our burdens in this area. Fretting,
friends, fleeing, and fighting. Last in this point, this is the place where we need to put, the right place where we need to take our burden. The Father will help us. It is the right place to bring our burden in the Father. Okay? When I say in the Father, they are not the one who are in white robe. All right? When I say in the Father, it is in our Heavenly Father. Don't bring your burden in that called Father who wears white robe. Okay? Balindi kiti dat dumakada kayo kat sa inyo nga nag-get. Right? Because we have only one Father, biologically, but we have one Heavenly Father, which is in heaven. And that is our Father wherein we need to bring our burden. Why? Because if we try to notice the verse in our text, there is the invitation that He is extending to each and every one of us. And what is that? He said, come. Oh. Maminsan kanya tayo kat nagsulit tayo. May ka, kung na lang aro, din kat di tayo pala ang mapahan. Okay? Oh. Kaslati panahon tayo. May kay manganan, kung na kat di tayo palang mapanmangan. Tapos inton no mapantay mangan, na ibus detay si datayo, wano na isango si daan, naganuntot mareklamo mo, naganuntot sa usaumon. Kat nakabaybayag da ka nga inabayaban, umaikan. Oh. Salamat na panagbiag tayo, kuna lang arot ti apon kam, kunana. Di tayo pailaang mapan, dumukot, agpaisalakan, kan agpaarayat ken kuana. Tapos inton no permita yung napasag tirigat. Alright, permita nga nabannugan. No. Deta, sangit-sangit tayo ti apon. Kat naglawag, yun una na kat umay ka kunana lang arudan. Kaya napakahalaga po na ma-maintain natin yung spiritual sensitivity natin. Because dyan natin nararamdaman kung tayo na ay nanghihina. Ang maganda pag may lagnat ka, meron yung thermometer. Sa akin po kasi, hindi pwede dito sa akin yung thermometer. Hindi mo ma-detect. Kaya yung thermometer, pag ako yung gumamit, ako lang dapat yung gagamit. Kasi sa loob, kasi no, intaunag tiyan ti gurigur ko no kwa, han intirwar, amo madlaw. So no, di jay unag, ti pangikabilam jay thermometer, madistinguish mo jay para na. Tatta dapat kanya tayo, masursuro tayo nga adda iti spiritual thermometer tayo. Kasi no maminsan kanya tayo, tayo kung naktatayan, denial tayo. Hanamin nga kanayon nga, dati church ti Domingo kan prayer meeting, napintas ti spiritual condition na deta. Narigat mat nga judge sanda ka. So nga dapat datayo, amu tayo dapat jay status iti spiritual tayo, life tayo. Tapnon iti kasta, no addan kiti gundaway nga agkapsot tayo, kat makita tayon deto nga awis ti Apo, kam kunana, hintayon. Tapnuhan lang at tila adda nga pangikapkabilan tayo, pangititadan tayon, digitoy burdens tayo iti panagbiyan. Alright? So, how to handle what's handling you? We must take our burdens to the right place. And that right place is no other than in our Father, Heavenly Father. He is our Father, and He is interested in helping us through difficult passageways of life. He is also our shepherd, and He will see to what we need. Napakatapat po ng ating amang nasa langit. Wala ka nang hahanapin pa sa Kanya. Tunay talaga na hindi ka iiwan at kailanman ay hindi ka pababayaan. Yan ang pangako na kailanman ay hindi may papako. Yan ang pangako na kailanman ay hindi makakalimutan. Bagkus, yan ang pangako na araw-araw Kanyang tinutupad. Yan ang ating mahal na Ama na nasa langit.
how to handle us, how to handle what's handling us. Not only we have to take our burdens to the right place, but also we need to transfer our burden to the right person. Right place, second, right person. Sino yan? There is only one who cares about your situation, and that is no other than our Lord. Anong sabi doon sa 1 Peter 5:7? Right, napakasarap pong basahin. Napakasarap pong pagmuni-munihan ang mga talata na mga ito na ating na ipinagkaloob ng ating Panginoon sa bawat isa po sa atin. 1 Peter chapter 5 verse 7. Ang sabi po ng talata, casting all your care upon Him, for He careth for you. Again, maliwanag po doon, all, not just one, not just some, but all. Sabi ng casting, alright? Malagip yun ko na ni Pastor Proby, if I'm not mistaken, it is Sunday. Nanukunam nga casting, kat kasla tay butante, nga inpisok na tay baluta na, ije balot box, nga ti adda keng kuana, kat adda ti panagtalik na keng kuana, kideje insurat na kideje baluta, nga babaen kiday nga panagtalik, kat saan na nga iso iti insurat na, nawan ti panagtalik na kideje nga kandidato. Kastamot ti kayat na nga sa wandeta, when we say casting all your care, italik mo amin kideta umiso nga tao, dagiti anyaman nga pakadagsinam, anyaman nga banag nga concern, queries mo iti panagbiag, ta isunalaeng iti adda iti panangikir na kengka. Kang runaan nga panangikir na kengka. Alright? You can experience care to your friends, but I believe God's care for you is more above, more than so much. Jesus has walked through loneliness. Mayroong bang nakakapag-experience ng loneliness ngayon? Need, difficulty, and even death. He has been hated. He has been loved, accepted, and rejected. All this experience and all experiences you are going through, name it, Christ experienced them all. And more than that, that's the reason why when you go to Him, you don't only commit those things that you are going through, but may you be assured that God does not only know them, that God does not only hearken to them, but you have to see to it that God, Christ, experienced them as well. That's why when He said something in His Word, awan iti pagdudwaan tayo, dagitoy nga ibagana, tatiga po na isu nga mismo napadasa na dagitoy kakabsat. There is one who can do something about our situation. Not only one who cares about our situation, but can do something. Not only does He know what we face, He can also change what we face and how we face it. Why? Because His omnipotence, His power can change all of these things. Amuyo kakabsat, kaya may isa nga lawas, may isa nga tawen, wano may isa nga bulan tayo, baka may isa laang nga oras iti apo deta. Iso nga dagiti anyaman na pagpaspasaran tayo itata, diya ka muno kasanot kapaot na detan, agtalik ka lang ti apo. Ited mulaeng iti umiso nga tao, diya umisul nga lugar ken umiso nga tao, kat agbalin daytoy nga mabalbaliwan iti apag darikmat. Not only you have to take your burdens to the right place, transfer your burdens to the right person. Next, trust your burden to the right provisions. Sometimes God will remove your burden. As I have said a while ago, there are times that the Lord changes your situation in an instant, removing your burden. Remember the widow of Sarephat? Malagip yung kakabsat kaya balo.
Pagbiit kakabsat. Manungal daw, di tayo ammo, pero ito nga nakita tayo nga ti adipon iti Apo na danon na, ti permin nga karigatan ti panagbiag na. Nga makita tayo daytoy kakabsat, nga daytoy nga balo, kat ito'y nga iniaplikar na dagiti non-negotiable iti panagbiag na. Ti sao ti Diyos, nga iso iti imbaga daytoy adipon ti Apo kang kuana. Amo yun anya kuna daytoy abalo, no anya no dayta kat sinao ti Diyos kang ka pagtulnogak kuna na kagabsat. So uray pa iti karigatan iti panagbiag na. Agdama nga marigatan ken amuna nga daytoy kat no awanton kang kuana, amunan nga dayta ti maudin nga paset iti panagbiag na. Ngem nagtaleg iti sao ti Apo, babaen iti inbaga, panangibaga dayjay adipon iti Dios. Ket gapu ki dayjay nga desisyon na, nagdesisyon nga pagpanurayen na ti sao ti Dios iti panagbiag na. Ito'y nga makita tayo ngayong palubos na iti panangituray iti Apo iti biag na. And because of that, living and standing for these non-negotiable things in her life, we have seen ti panagbiag na kagabsat na balbaliwan iti namin pinsan. And that will happen to us. Anyaman dagiti banag kapag paspasaram itata, anyaman dagiti rigat nga mapadpadasam itata, if you put those things into the right place, to the right person, and ask and trust God for the right provision, I am telling you, all these things, God will change it. Kat ito'y nga makitam at the end of it, pagyamanam kat idaydayo munto iti. And at the end of it, you will learn to appreciate digito'y banag na naglasatam iti panagbiag. And not only you, but also people who knows you, people that are there surrounding you, will also learn to appreciate not you, but the God whom you have trusted, the God whom you have put into the right place and trusted into your heart and into your life. Sometimes you will relieve your burden, right? Napakaganda ito, di ngamen, kagpamasahe kat medyo mabang-aran ka, pero lawas, aldaw, sakit tuman ti bagbagimon. Pero no ti Apo, iti mangikat, digiti anyaman na padagsen tayo, talaga nga mariknam iti bang-ar, mariknam tinananay nga inana, makaturog ka nga nairot, makaraing ka nga napnuan inanama. Haan nga nutay kunatayon, nuhan pa'y nga napintas ti panakamasahem, mariingam nga nakasaksakit ta bagbagim, imbes nga mabang-aran ka. Why? Because you put and you went to the wrong person. Ang kanganapan kidayjay, umiso nga tao nga mabalin nga, pangikabilam kumadagiti, dadagsen mo iti panagbiag. Sometimes He will rest you in your burden. This is the most common aid we receive from Him. He gives us grace to carry the load He have been assigned to us. Yes, that's very true. Awanen iti sabali nga karagsakan nga accomplishment no saan nga dayjay ammo tayo, nga aramiden tayo ken pakarigatan tayo, nga kadwa tay ti Apo ket nayaplikar ti parabor na iti panagbiag tayo. And the only thing that we can tell to that is, to God be the glory, because we know that it's not us, it's because of the grace of God. The glory of Him that is changing us in our situation, instead of Him just changing our situation. When we put our burdens into the right place, we transfer our burden to the right person, we trust our burden to the right provision, we are not only allowing God to change our situation, but we are allowing God, first and foremost, to change us for every situation. Sabi nga ng ating pastor, if we cannot change our situation, we can change our attitude by the grace of God, so that we will be fitted into every situation we are facing. Our attitude and our character in facing this situation will always make the difference.
Tonight, let me ask you the question. Ano ba yung mga bagay na humahawak sa iyo? Gaano na ba ito kahigpit? Bakit hindi mo kayang dalhin yan sa Panginoon? Bakit hindi mo kayang dalhin yan sa panalangin? Let me tell you, anuman yung mga bagay na yan, alam yan ng Panginoon. Hinihintay ka lang. He is now extending His invitation to come. Mahirap po bang mag-obey sa salita ng Diyos? Mahirap po bang magpasakop sa Panginoon? Mahirap po bang gawin yung mga bagay na non-negotiable sa buhay po natin? Walang mahirap sa biyaya ng Panginoon. Sana sa gabing ito, we can identify the things that will handle us o yung mga bagay na humahawak sa atin. At sana sa gabing ito, matuto tayo na huwag ilagay sa maling lugar, maling tao, kundi kinakailangan we must put them in the right place. We must trust the provision and we must transfer it into the right person. How to handle things that are handling us. God bless you. Thank you so much, Pastor Ruby, Pastor John, for this opportunity. Amen. Thank you, Pastor Ver. Once again, palakpakan po natin. Pastor Ver Sabayakit. Amen. Praise the Lord. Praise God. Aren't we glad we have Christ who we can take all our burdens away? Amen. Let us all stand. Let us sing. Give them all to Jesus. Amen. Sing with praise and gratitude as we sing our song. 2 wonderful verses tonight. Ready on the first now. Are you tired of chasing crazy rainbows? Are you tired of spinning round and round? Grab up all the shattered dreams of your life at the feet of Jesus. Praise the Lord. May we ask for Sir Manny Madamba for our offertory prayer. Tayo iti kararag. Tuloy na ko, Diyos, nga pagyamanan ni ating nga gundaway. Kapuapo, iti balegi nga empay mo kata kami,
Tapno ti kasta o apo nakaumay kami ito sa nguanam. Nganap mambalegi. Nganap nabalinan mi apo nga indanon na iti araraw miken ka. Uray pa'y apo kari wagas o apo nga in kami pagyamanan no kasano apo iti panay preserbam tibiyag sa tunggal mesa kada kami. Agyaman kami uray ti balegi o apo nga panakai buray ti saom. Lord, nakita mi manan no kasano apo iti kinamanagayat mo kata kami. Tamalaksid apo karigti nga saom. Karigti apo anak mo nga aramatem. Mabalan na kami apalagipan o apo. Karigti dapat ngayon kami aramiden akasmes ang anak mo. Tapno ti kasta o apo, daddaw apo, mga ipakita o apo, kada kami, kat asidig kami ken ka, kat ipakita mi apo, tukasan kami, nga umay ken ka, umawag na dumteng na ito yung apo, nga pasamak kang problema, iti panangbiag. Kaya't mi man o apo nga tultuloy, nga ikararag, ti anak mo nga inaramat mo. Uno apohan nga may lingad, tatay sakbayo apo, magtagter iti sagwanan, o Diyos, at iti marikrik na nawa. Ngum apo nakita mi, iti puwakas mo panaramat ken ko na. Kat apo kayat mi, nga italagken ka na ito yung apo ng anak mo. Kasi ka tagtultuloy nga may preserbat sa lunat na. Nakita mi apo no kasanong inaraman mo. Ngarod apo, hang kami nga galumiim, nga may talagken ka, isuna ka iti sanguan naman Diyos. Agyaman ka mo yung lunay, tiwakas mo iti biyag na. Uray pa apo, kahit mga apo iyag iti nga sagsagot migen ka, sikat ay orte, tultuloy magminisyon apo, aramatom iti tinga iti pagkaita. Agyaman kami, iyag mi amin iti gloria dayo ken balagyaman ken ka iti dito yung arabi. Tiligam dawat, baban itinagan ay po Jesus. Amen. Amen. Praise the Lord. Tumagdardi amin kakabsat as we close in prayer. Let's pray. Nagyaman kami apo, kadagiti sa nga pudno launay apo, nga isu iti hanlaeng nga pakasursurwan mi, pakatubngaran mi, pakakuriharan mi, ken pakaadalan mi apo Diyos, kadagiti na duma-duma ang pungalintag ken bilbilin mo. Tulungan na ka mga rod o Diyos, nga agpasakop kadagiti sa buyugan iti ragsak ken kinapakumbaba. Ken kang runaan na apo, ken kaapo nga Diyos mi apo. Nagbalin kami apo nga natudyo apo ken ka, ken sika kumapo iti pakaisentroan,
Dagiti amin nga aspeto iti panagbiag mi Apo, ket tulungan na kami tapno iti kasta ket babaen keng ka, ken dagiti saom, ket san na kami Apo, nga maalilaw, mayaw-awan iti kabusor Apo. Ket agyaman kami, taynikan na kami Apo Diyos, halaeng nga digitoy nga banag Apo, no di ket di gapu iti naindaklan Apo nga ayat mo kada kami, inikan na kami pay Apo iti papastor, nga mabalin nga isot mangidalan Apo kada kami, ken kastamet nga mangiwanwan kada kami kideto nga iglesia, tapno ti kasta Apo ket san kami lang a mataraunan, mabenepisyaran, masursuruan kami mat Apo tapno maanyaman nga banag, nga adda kada kami nga ingkay patalek, ket maaramat mi Apo para kengka. Ket tulungan na kami nga rod o Diyos, nga sapay ta dagito nga banag, ket agbalin Apo nga isu iti tibker mi Apo, isu ti kalasag mi, tapno iti kasta dagiti banag nga mabalin namang tengel kumakada kami nga mangyadayo kengka, ken kastamat ka dagiti saom, ket alisto mi laeng Apo nga mabigbig dagitoy. We will easily know and identify them, tapno iti kasta Apo Diyos, katagtalinait kami Apo kengka. Tulungan na kami nga rod Apo, tapno dagitoy nga banag, ket mapagbiagan mi, ket ikararag mi Apo, uray pa iti ayayatan mi nga pastor, kadagitoy pakararamatan na Apo, dawatek kadingay preserbam isuna, iti kiret pigsana Apo, salunat na tibiyag na Apo Diyos, tapno iti kasta, ket mas adadapay, na maaramat mo Apo kang kuana. Punwem, iti panakabalin, favor Apo, kansirib Apo, tapno iti kasta, ket sika Apo, iti makita ti tattao, baba ni tibiyag na. Ket dawatek Apo, nga enable mo kang isuna, digito'y preaching engagement na Apo, kanuray pa iti panangiturong na Apo iti HBBC. Uray pa iti patirar kami Apo Diyos, sika Apo iti mangted kang kuana, tinananay, nga salunat Apo, kan kiret piksa iti naldaw-aldaw. Uray pa Apo ini Ma'am Cora Apo, sika ti mangipreserba ti salunat na. Also for Pastor Dennis, I pray that may you please give your healing hand upon him, dear God. Enable him also, equip him. Iti nananay nga panang suporta na Apo, iti adipon mo, iti trabaho mo Apo, iti kagayan. Kan kadagiti amin, nakakabsat nga itata, nakijoin kada kami. Itad mo kadakwada, iti nananay nga ayat, dungo, pamendisyon Apo. Kati pariknam kadakwada dagitoy, inaldaw-aldaw, at masursuro da ka kumaapo Diyos, may ipatag kan ayatan mat Apo, iti inaldaw-aldaw. Iwanan na kami, batbati nga oras mi Apo, kanuray pa'y kadagiti panagawid mi Apo Diyos. Isublik kang katidayaw, gloria kan panagyaman, kadagiti kararag ko itinaga na po may Asos. Amen. Amen. God bless all. We are now